Laki. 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 Good morning everyone. Anda kami tata dito'y farm tapno kastakot in kami agsangat sumalog kami dito'y karayan tapno kastakot in kami mansangatan na kita'y tarik na iti kakabsat iti ilog mi dito'y mapasit nga ilog kakabsat iti karayan mi dito'y kakabsat nga nakaan ado nga lamos na dito'y kakabsat diyan matyambaan iti ag sangat ado ti maala na kita'y tarik daytoy iti pagsangat mi kakabsat kinigayem nga barangay in kami ti jay ayan iti inpakat mi nga tarik. A few moments later. Tay sangatan dagitay nay pakat nga tarik wenno pating kakabsat kinigaya tarik mo ba tanggar kana tanggar sinagan na dito yan tay daytoy dinaramit ti kawayan na apat dalawang pating at dalawang kwan tarik na plastic. Daming isda dito. Marami pang dito sa gilid ng ilog, marami pang sign na kib. Kawayan tayo dyan. Oo. Marami pang kib dito sa gilid ng ilog. Oo. Ganun ba dito? Ganun ba? Parang piyaw yan eh. Yung ng ito natin. Parang piyaw yung. Piyaw. Bababa ito. Sige. Ikaw nang mag-umpisa brother. Ikaw ang kwan. Igat ko ma. Dakkel. Wala. Wala talaga. Lagdaw. Hey. Malaking ipon. Okay, mga kaibigan kapatid, nahuli kami kanina. Masarap yan kami. Pero marami pang sasangatin mi. Wala sana sa surong. Hanggat. Lawan na tao. Wala. Meron na Ayan. Sayang na humaala. Okay, maliit na. Tayo dyan. Daon na talaga ako yun eh. May maraming buha. Hindi na mo maganda yung okay. The best yan. Okay. Anong klase nung kalap daw? Hindi ba? Tayo kasa. Napal. Sunuyan na natin. Love me. My love will be blue. Buya niya. Di ka na nga magna? Malit na taan. Hawakan mo yung tali niya.
ko pinagano ti ko kintinay, kalap kintinay, si babam. No? Jek ko ba? Danala yan? Ano nala yan? Kalap, apayaw. O pa sa tabag mo, brother. Anya pinadas ti kwa? Tay. Anya pinadas ti jay ag tabo-tabo ko ngay ngan ti kwa? Kaawa mo, mate. Brother na, yo. Okay, ibi. Oh. Oh. Galing sila na. Okay. Ano isda, oh. Yan. Nyala. Oh, sige. Sige, brother. Umpisan mo na. Nyala. Bagay ba? Yan. Lagdaw. Tignan mo ba, day? Kung mayroon pang kumutog yan. Talaga siguradong sigurado. Yan. Wala. Oh, mais. Mais pa yung nahuli niya. May lagdaw pero maliliit. Kung wala naman pala dito, punta tayo magluluto sa gulay. Kambuligan mo. Maya tayo. Yeah. Apo. Para makita ng Ito ang nahuli viewers. ko ang lalaki, oh. Okay. May bogi pa. Yan. Love me with all of your heart as a lot. Ras na ako dito. Don't give me your love. Yan! Ang laki, oh. On an hour. Isang karpa. Love you always as you love me A few moments later. from the start. Give me with it at your heart. Huli yung isda. Kung wala huhulihin mo yung isda. Kasi masikip po Okay. yung ano. Okay, oh. Sige. Every day is blessings. Hallelujah, Jesus. Ay. Kanina lang? Tati lang? Tati sinawagan niya ako? Kaman. Pag ganito yung huli. Oo. Okay. Champa? Takil may ang tabo. Yan ang tabo ni... Tanay. Ang tabuan. Grabe. Pero ang tabukan lang ay. Ay si kama gaminti mang kuka din ko niya mang dadapulin ti babana. Nagigidan na kami di kita. Laki. Oh, Bilig. Dapat tingnan pati naala. Sige, let's na tayo. Sige. Purilaw kaskada ko, golden. Yan, talagang... Apa, Dagiti- sino bago na ito yan? Oo. Dagiti expert. Eksperto. Oo. So, anong masasabi mo ngayon, Brother Ben Ines? Thank you very much sa inyong lahat mga kaibigan, kapatid, ka-sisters, ka-brothers, Luzon, Visayas, Mindanao, kintastamot sa digiti adayong nga lugar. Iti balasin taaw, kaya tagyam-yamanak manan iting kaya panagbuya. Iti sang kabasit nga videos may manit ta ditoy farm. Ket anda kami dito karayan na iso nga nagsangat kadagiti impakat mi tatay nga tarik, ken dagiti pati nga kapsat, ken dagiti kakadwami tatay diyay. Ket madamdama sumakat damaten ta isuda iti may isang kadwami nga nagtabo-tabo ko tatay ket isuda iti nadaan iti swerte nga nakaala kadagiti nakaadu nga ikan wenno lames iti daytoy nga karayan ni ayan. Yun, no? So gamyamanak iti kadume, iti kaduyong agbuy-buya iti Facebook page ni Brother Benny, kita gyamanak manen. God bless us all kada kaya amin. Praise the name of the Lord. Hallelujah.